So what's up everything? Channel, it is me, Saril Quintila, and back again for another video. So for today's video, tuturuan ko kayo paano gumawa ng microphone gamit yung mga sira nyong headset para ma-recycle pa. So first of all, hahanap kayo ng kahit anong headset na itetest nyo muna dapat gumagana pa yung mic nya. Ito yung mic ng headset. Ito. So pag na-test nyo na gumagana pa, puputulin nyo yung ibabaw, yung dito, yung nilalagay sa tenga. So, pag naputol niya, yun na, lalagyan nyo ng hindi makita. Lalagyan nyo ng hot glue. So, para ma-sealed yung wire sa ibabaw. Para hindi siya nangunguryente. Baka siguro. So, matapos nun, naputol nyo na. Ito ang kalabasan. Ito, yan. So, pag naputol nyo na, hanap kayo ng kahit anong wire na ganito, tie wire. Ito yung tie wire, nabibend siya. Para ilalagay yung mic sa tie wires para may support siya, para hindi siya tingnan nyo. Lutay. So, patapos nyo, ilalagay nyo siya, ididikit nyo siya gamit ang shoe glue. So, kahit basta madikit lang siya. So, simula tayo sa ulo ng mic. Paano ba to? Oop! Ingat lang kayo kasi mainit yung shoe glue. It's safe to wear gloves. Char. It's with the waiting game. Teka muna. Ang hirap niya. Ito na siya. So, idikit nyo lang siya hanggang wag nyong ubusin. At wag nyo idikit lahat. Dahil kailangan natin ng wire para pangsaksak sa cellphone or anong camera na gamit nyo. Sa mga nagsisimula mag-vlog dyan. Ito, gawin nyo to. Life hack to. So, dikit nyo siya. Huwag nyong madaliin kasi nagkakamali-mali pag dinadali-dali nyo. Dapat be patient. Wow! Pag ako nainis nito, putol to. Patient lang talaga, guys. Patient lang talaga guys. Malapit na rin ako sa sabog. Natapos na. Hindi ko tinapos dito kasi, tingnan nyo. Hindi ko tinapos lahat dahil nabibend lang siya. Tapos, ilalagay ko lang siya dun sa tripod ko. Isasabit ko lang para may microphone ako. Ganyan, no? Ganyan. Ganyan siya. Hindi ko tinapos. Tsaka, ito, para may pangsaksak siya dito sa gilid. So, ayun guys. So, pagkatapos, kumuha kayo ng kahit anong foam ng microphone or headset, kahit anong foam. Ito. Hindi to foam ng bra, guys. Foam siya ng headset. Yung pang gaming headset, tinanggal ko lang. Mga sira, wag nyong bago. Yung mga sira na, yung hindi na gumagana. Mga hindi na ginagamit. So, irarap nyo lang siya. Ganito. So, tapos, ang gagamitin ko yung double-sided. Ah, shit.
So, irarap nyo lang siya. Ganun. Tapos na po ako gumawa ng homemade mic. Follow the step lang para magawa nyo. Kayo na bahala mag-design kung anong ilalagay nyo. Irarap nyo ba siya para hindi maklaro yung wire. Kayo na bahala. So, thanks for watching. Peace.